Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Ate, di ba yung bakanita? So, Kung gusto ni Jay na salita itong wa? oh sige. Ay ni Taltal. Yakui Emiris. Atay taya i Gabgob. So, itatso kami po kini restaurant. Joke lang. It's my birthday. Yeah. It's my birthday. Kakayarin mo. Kakayarin mo po, mengan. Uy, di... Lak! Yan ang ganda ng kasenting review kay niya. Tsak. Ano kayo ka? Bulis. Mayak na ng... Marating muna bulong dito. Oh, Manikta mo! Anong gawan mo? Guys, naman ako manikta mo. Manik kayo ka rin, manik. Gab, patik. Manik kayo ka rin. Chris! Tukang king, tukang. Manik tamo, guys. May tukang sila, guys. Papakit kaya po kaya kayo? Charan! The guard. Uy! Tara, babata na. So, ayan. Tingin kay Kenny, prag-prag. Kinisan na ako. Diba? Pupusa Kenny. Diba pang Jake? Tara dito. Sana nakulok kami Kenny, pero malalot yan. Okay po. May mga iipis-ipis pa. Hi guys, ito pala yung tukang. So, yun na. Kasanting na nini, guys. Tukang. Diba? Tara, guys. So, kasanting daraw ko. Puno-puno ka rin. Ano ito? Ano yun? Tugak. Kasanting na nini, oh. Palantita. Ano manikta na? So, ay tama na kami ulit. Itur tayo ulit. Kasi, i-group na kayo, guys. Itur tayo. Kaya kami pintakali kasi It's my birthday! It's my birthday! Sa itating garden. Sa itating garden ay tapating bayan ko rin. Mabata na po ito makawata pa. tayo. Tapos sundan na kami. Hey! Nakadaba ako, daba! Ayun na, tichik yung dalan. Sorry kung mag-alala, naka-Christmas na kami man. Alam Dili. COVID! Itong Christmas dad sa kamamu. Kamamu. Yun, something na talaga raw. Mararagol na. Alam mo? Guys, nakapali na ako. Uy! Mayabang niya po ini. Yabang-yabang. Ito yung babang Jake. Alam mo ba, Third? Uy, di! Uy, kinikay mo! Ito, libot-libot mo. Ah! Kung nilupin ito ko rin, ni babang Jake na maka-yellow, black, lola may, tsaka ito maka-pink. Mamami. Mamami ngitlo, ini. Patagkayan ng port. Itong maba. Kinindar. Ano? Pinoyan nyo. Ha? Pinoyan nyo. Alin? Kita. Cute na. Ta? Dito ta. Ganita mo ah. Huli na! Bili mo guys. Huli! Aray ko! Kaya sakit ko, linawag mo. Ibagay mo kasi magpakinis ko. Ay, puti kinisan na ako talaga, Dok. Ay, naulag ako sa puso mo, Dok. Ay, may nakbag kang puso mo.
Payoli pa tutubong bulaklak. Something darin eh. Lumibat na kay Kenny guys. Something. Panyaman pa yung pamangan. At siya 50 mo itang pamangan kay Kenny ha. I'm done. Hi. Mama ko. Lola ko. Papa ko. May tukan dito. May tukan. What's that tukan? Yung dalawang cam para pag nasa vlog nyo, papanoorin ko. Tapos, Hindi nga ka Tagalog. ay, oo nga pala. Wapin pala guys. Wapin talaga. Ayan guys, magtukam kami. Cellphone ng dara ko. Bakit mo ko La! So, ay tako. So, bali chuk ka rin. Akakit nyo mo. Bapada. Ay na yung cellphone na gagamitin. May mag-vlog kami, guys. Hindi mo hindi po yung gagamitan. Kalwa po. Magtukam kami po. Pero hindi po talaga yung tutulungan. Bisa kami mo po magtukam. Amo, parati ko akit mapipit-pit pusa eh. Ne. Ay, ta guys. Eh, na kayo tuki. So, ay ka? Something naninong bulaklak. Mamamamamam. Flowers, sabira. So, ito guys, masyadong mas black yan yung dalan kasi choky kami. Dalan. Itong resort da. Something na, pwede ka bang picture guys. 6 to pa, ano? Mag 7 na. Yako. Kasi birthday ko nga eh. 9 na ako ngayon kasi may birthday na ako. Kaya 9 na ako. Excited na ako mag-10 kasi aliya pa may isang anak. Ayan guys, ito palang kanilbengi tutulula para kano rin. Masanting la. Dito. Sobrang santing da kano. Ayan tutulula kano rin. Makatula magkapantangan. Magkani na kayo? Flowers together. Sa ating dakdak. Bye guys! Okay, guys. Bye. Bye.